Waalaikumsalam. Sa mana nak kenugiusan? Alhamdulillah. Benda sa mana nak kepakai na punta no. Alhamdulillah. Kata kena kumpi-pi tiga geng kay niya pedang na alim. Allahumma inni as'aluka at-tawfiq. Allahumma inni as'aluka at-tawfiq. Na magpunta na kagiyan na mabubabuay Alhamdulillahi wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadahu ila yaumiddin amma ba'd. Fassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Penalamatan tanus wallah sebab sa taufikan tanunian nagu inilahaman tanunian sa kaya pakapamagpada tanus isaging kay niya makempet taon as pumangnin tanus iku Allah abalasan tanunian nagu pagmanumanan yan aging kauto ay maanan yan ng mga taufik yan si iku mga ginawa tanong sa di tano di iming gulalan di tano di imi pamayandag sumayto at kagagatan no si iku ay maanan yan ng mga suguan yan. Ayan niya mababaloy ama pumagusay tano si isaging kay niya makampatawangas suti ko ba sa nga ba at tawba ay maanan yan na so katubat si iku Allah subhanahu wa ta'ala kambalingan si iku Allah subhanahu wa ta'ala anto na ipting o nakatubat kambalingan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. So mga ulama na inip malayangan si saging kanan akalima at-tawbah natigingan man na iya sa kanya natigian so kambalingan puun si iku kasupaka si iku Allah o di na si iku kandu sa si iku Allah si iku ay maanan yan na kapangungunutan ko mga suguan yan gitu ko ni maana at-tawbah Giyang kay niya kambalingan si iku Allah katubat si iku Allah subhanahu wa ta'ala
na paliw taya si kuya maanan yan na pitenggisan ng mga Muslim. Malagi dun sumay to ang taakamala adusa, nalangon din ay maanan yan na paliwat na kailangan na magaan sumagaan na di imitubad si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kagisukang gulabak sa dusa, ay maanan yan na sukang gulabak sa dusa na tungan ay amala akap pakabinasan yan si iku ay maanan yan na ginawa. O di na si iku ay maanan yan na si iku isa kayo din. So, kung galabak sa dusa, na kanauba ayabu ap kabinasaan yan, na suyamaanan yan, na ginawa tao ading galabak sa dusa. Kaplang kulob si kuya maanan yan, na maging tigma na usabod si mga ulama, innal ma'siyata ta'miyal qalba wa tumituhu. Mataan man ayat tingyan asukang galabak sa dusa, kap maasi si iku Allah subhanahu wa ta'ala, kasupa ka si iku Allah, na pagkabutan yan suya maanan yan na puso, nagupagkabuno yan. Kala akap pakabinasa, waya maanan yan na kang galabak sa dusa. Lagi datigin o kay aluyan o Nabi sallallahu alayhi wa sallam, innal abda idha aznaba dhanban, mataan at tigu Nabi sallallahu alayhi wa sallam, asuuripan o Allah, sumanusia, naiging ap kedusa, di makang galabak sa dusa, nukitat fi qalbihi nuktatan sauda, na kititik si saging kautua puso yan, aging kautua titik amaitem. O di na ketago si saging kautua puso yan, aging kautua maanan yan na maitem. Fa in taba wa naza'a wastagfira saqala qalba, na amayat tigyan kagiutwa miyang galabak yan adusa na tubat niya no to, o di na ipagawa yan no to, mamangnis kaniyan sa ngila si iku Allah, nagyutupan kamada si iku ay maanan yan na puso yan. Wa inaada, na upamapman kakasuyan yan, petuan yan, aging kautoy maanan yan, nagalabak yan adusa, zadat hatta ta'luwa qalba, na ay mamuakus aging kautoy puso yan, na pagkumanumanan din aging kautoy maanan yan, na may tamap kititik si aging kautoy puso yan. Sa taman din sa mabaloy sa puso yan, amakay tamay-tama din. Lagi din na natin yan so kay aluyan o Allah subhanahu wa ta'ala, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kana ating man na iwallah kagito sumiyang galabak yan ang mga dusa, amitab si kuya maanan yan na mga puso yan. Tungan ay amal akap pakabinas aging kay na maanan yan nakasupakas iku Allah, kambalingan si iku Allah, kang galabak sa dusa. So Ibn al-Jawzi natigin man na inna iblisa qal, ahlaktu bani Adam bidhunub. Mata na tigo Ibn al-Jawzi, aso iblis nag-inyan di tengun, bina-bina sa anakan dinatigian sumbawat anu Adam. O di na, miya bina-bina sa akan dinatigian sumbawat anu Adam. Ngulanan si iko kang galabak sa dusa. Wa ahlakuni bil istighfar, na mabina-bina sa ko yan mamu at tigma na iyo syaitan. Ngulanan si iko kapag istighfar, kapamangnis sa ngila si iko Allah. Wa bila ilaha illallah, naguswe maanan yan na la ilaha illallah. So iblis na edin akabaya yan si iku manusia naging kautua lalayon yan kapkedusa. Away, katawan tanong sututulan ko iblis, si iku kinipuntagan yan si iku ay maanan yan na Adam, akya supakan yan si iku subuan o Allah.
Ay ni pesada yan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ang dudug niyan so yung maanan yan na pagtaw. Nudug niyan so yung maanan yan ng buwat anu Adam. Na taman sa di mo masubangkit na ayadin adi inggol labakan o iblis. Di inggol labakan o iblis naging kautua kap kebinasain yan nagukap kedudugan yan si iku syaitan. Illa ibadak. Kap kedudugan yan si iku yung maanan yan ng mga manusia. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Inun tabu at tigian, ayabu tabiya, nas mga orang penangka ang mga mukhlis. Ayam anan yan na tutulabaw si ikwagamang ka. Ya Allah. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tigin manain. Kullu ibni Adam khata. Lang wana tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam umbuat anu Adam. Did abon ma-exempted. Langwan umbuat anu Adam napkedusa. Ay maana niyan na di makanggalabag sa kanibatan. Nayati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam amiya kapia-pia si ko pekedusa. Naging kau tuwa diingan di kapakatubat. At tawabun. Magaan sumagaan na di makatubat si ko Allah subhanahu wa ta'ala. فالإنسان محل الذنوب ليلا ونهارا. So kung sumanusia at tigman na yung mga ulama na mapapadalam siyan dahil paanan o ayamaanan yan lalayon aging kautua kap kedusayangan si ikaw kadundaw na gusto ikaw kagagawi gitu at tigyan isabab aswallahu subhanahu wa ta'ala na inipaliugat yan si iku mga wangat niyan. So katubat, nagwini suguyan si iku ay maanan yan na mga wangat niyan. Aging kautua katubat. Wahassa ibadahu ala tawbati qabla hululil ajal. Naswallahu subhanahu wa ta'ala na ipanguyat yan si iku mga wangat niyan. Ipsuguyan si iku ay maanan yan. Isusuguyan si iku mga wangat niyan. Aging kanya katubat. Taman sa depan kaum aging kautu ay maanan yan. Namasa ada din at tirimaan. At taubat. Napagaluin tanubuan ng amay. Insyaallah ta'ala. So kung galabag sa dusa. So kung galabag sa dusa, naginan imiyak kalalaap kesabapan si iku ay maanan yan nakap keuntir o ay maanan yan na isa kapagingadan. Kaptiw ba Allah si iku ingad. Langwa na tiw ba Allah subhanahu wa ta'ala at kebelang-belangan o ay maanan yan na mga tao. Na pada sabab yan, naging kautemaanan niya na di kang galabag o mga tao saging kayo niya kambing adusa. Pagtupungan wa Allah sa mga tao, si saging kautemaanan yan, na kaya pa kang galabag kayo sa dusa. Kalo-kalo, na makabasingan makatubat sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. So, kambalingan sa iku Allah, na miyak kalalaanan abulong o ay maanan yan na mga ginawa. Nagubulunganan si kuya maanan yan na mga awida akal. Bulunganan si iku kapakang bubuko. Ay maanan yan na sulala yung di kapakang buko utaw. Nakagisabab ko no to si saging kautua din yan di kapakang galabag sa dusa. Giyang kautua mga awida akal. Away, gitu kedaan ka sa Panginam. Na ako nabulong ito atigman na usabuid si kong mga ulama naging kautua kapag istighfar, kambulingan si iku Allah, katubat si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Tingman na iwallah.
Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Belingang kanu si iku Allah, tubat kanu si iku Allah, kalangulanguan niyo, hey mga mu'min, kaang kanu at tigman na iwallah, maka deeg ang kanu tegumpia. So kambelingan si iku Allah, katubat si iku Allah, napkusabapan sa maanan yan na kapakadeeg utaw, kapakadeeg ko yung maanan yan na isa kay ngedeg. Yung kay niya kambelingan si iku Allah, katubat si iku Allah subhanahu wa ta'ala, na iniisugo iya na ya, si iku kalangulanguan o ay maanan yan, na mga wangat niyan. Inisugo iya na ako, yung kay niya katubat si iku Allah, kambelingan si iku Allah, na inisugo yan si iku ay maanan yan, na kalangulanguan o mga wangat niyan. Inisuguyan so katubat si iku mga tao adingan di tingon aswallahu subhanahu wa ta'ala naskanyan so Masih ibnu Maryam. Wa man qala inna Allah salithun salasa. Nagugyong kay niya katubat kambelingan si iku Allah na inisuguyan panaya si iku mga tao adingan di tingon amataan aswallahu subhanahu wa ta'ala naskanyan so telo. Ikatelos kanyan si iku telo. Naguinis suguyang panayasi ko mga tao adingan di tingaon aswallah. Sulimaw Allah subhanahu wa ta'ala na maghlul. Mapapalot. O di na mapapatong. Tigman na iwallah. Afala yatubuna ila Allah. Nainusingan at tigu Allah subhanahu wa ta'ala di pembelingan si iku Allah. Inusingan diptubat si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagumamang ni singang sangila si iku Allah. Kamanta na swalla na, lebiya, pamamaap, malimu. Pengilaan niyan sa tao, pumang nirong sangila. Nagupakataubat niyan sa tao, pumang nirong sa taubat. So katubat, kaambalingan si iku Allah na inidulong panayaw Allah subhanahu wa ta'ala si iku Fir'aun. Aw ba di si Fir'aun na katawan tano su tutulanun. Apia kalang kapian si kuya maanan yan na pagtaw niyan. Asak na tigyan sukad na niwa mala. Tingman na iwallah. Si iku Musa. Nagusuhangun. Idhaba ila Fir'auna innahu taga. Sungkan wat tigyan. Si iku Fir'aun kagimat anas kanyan na miya ngalakwalad. Maanan yan na tonganid na miya kalay beteng. Faqula lahu qawlan layyina. Natiro aniro na duwo. So maanan yan na katiro amay nanak. Katiro ala ilaha illallah. Kalo-kalo na makapaginang ka na malaka. Nagusukatubat kambelingan si iku Allah subhanahu wa ta'ala na inidulo niyang pansiku yung maanan yan na mga munafik. Tigman na iwallah. Innal munafiqina fi ad-darki al-asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Mataan at tigman na iwallah subhanahu wa ta'ala asong mga munafik. Ay ang munafik naging kautuwa tao. So munafik na siyayap ko din si kuya maanan yan na mga Muslim. Kipag-ingayan sa mga Muslim. Papayag niyan as kanyan na Muslim sa kanyan. Uwid na sa masulan yan. Na kufir. Mapapadalom ko po siya naging kautuwa maanan yan na kakakaping. Mataan at tigman na iwallah subhanahu wa ta'ala sa mga munafik na aya din akapendir pa niyan si din si ko pinakamabuba adar pa si ko apoy ko nakakajuhannam nagududin amatoon ka at tigman na iwallah at tinabanga illa alladhina tabu
kauto. Inuntabu at tigmanay wallahu subhanahu wa ta'ala sumitu taubat. Illa alladhina tabu wa aslahu nagusumipipipiya. Nagusu wa'tasamu billahi wa akhlasu dinahumul. Inun ating manaiwala na sumipipipiyaw, mipipipiya. Nagusu mga tao, piyangi malaniran so agama wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagumitulabus siran siku agamaw Allah. Faulaika ma'al mu'minin. Wa sawfa yu'tillahu al-mu'minina ajran 'azima. Nasiran manatig manai wallahu subhanahu wa ta'ala na inampadairan sa mga mu'min. Nasiran dua Allah subhanahu wa ta'ala na baganian sa balas, balasan yan sa mga mu'min sa balas amapya. Nagusukatubat na inidulong panon Allah subhanahu wa ta'ala si iku mga tao adi makang galabak sa mga alaadusa. Kapamuno, kapanakoto, kasina, langon. Na diulun siya pan Allah subhanahu wa ta'ala. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَ عَثَامًا يُضَاعَفْ لَهُ الْعَذَابُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَيَخْلُدْ فِيهِ مُهَانًا. Sad natik wala sa makang galabaksan niyan na sukasina kapamuno mga ladusa. Naptakta ka panon uwal ag yung kautuwa dusa. Agu giyong kautuwa siksa. Nasisa alungan akiyama na tatap siya nga natigwala si kuya maanan yan na nakakajuhannam. Amuhana. Ayabu ditabiya at tigman ay Allahu subhanahu wa ta'ala na sumanga tao amitubat. Sumitutawbatun illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilullahu sayiatihim hasanat. Inuntabu at tigman ay Allah subhanahu wa ta'ala sumitubat na bumiyang tiyaya na minggalabag sa galabag amapya. Kasiran man at Allah na siyang biang kiran wala aging kautuwa mga galabag kiran apya makasisingay sa mapya kamatan aswallah na labiya pangingila na gumalimu makalimuun. So kambulingan si iku Allah, katubad si iku Allah na paliugad kuya maana niyan na kalangulanguan adusa. Malagi dubay ito adusa, anta kamay ito adisa, dusa, na paliugad aging kauto adiyon di iya maana niyan nakapamang niya nila si iku Allah. Tigman na yung Imam An-Nawawi واتفقوا على أن التوبة من جميع المعاصي واجبة على الفور ولا يجوز تأخيرها سواء كانت المعصية صغيرة أم كبيرة. Suatigo Imam An-Nawawi sumanga ulama na miyaw pakat miyay sa sumanga ulama sa mataan aso katubad si iku Allah si iku kalangulanguan ang mga dusa na paliugat anan sa magaan sumagaan. Paliugat si kuya maanan yan na tao adi makang galabag sa dusa. Adis kanyan di makapamakutubat. Malagi da tigyan no ay adin yan di mang galabag adusa na malaan ta kamay to. Na sumano siya na kapakayaw man gawi ina di makanggalabag sa dusa. Malagid sub kay nang kaayano nanta ka sudin yanon kay nang ka. Hadisu Anas bin Malik. Amat angkon aso Nabi sallallahu alaihi wasallam na piteng iyan. Lallaha ashaddu farhan bi taubati abdihi hina yatubu ilayh.
So atigin su Allah subhanahu wa ta'ala, atigman na yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, na tantua mal agi ang kau tua kap kebubayaan. Tantua mal agi ang kau tua kap kebubayaan. Bitawbati abdihi hina yatubu ilaih. Si ikwa maana niyan na ikatubat o orang penian si saging kau tua kaya tubat yan. Salagi datigian adi tigian su isang kanu. Pianu tulu Nabi sallallahu alaihi wasallam aging kau tua sakatawa mama. Adi melayalayag. Si saging kau tua kata taguyan. Salakawan. Na pelaguyan sa kanian. Waya maana niyan na pagdaan niyan. Kukudaan niya na unta. Nakagiging kau tua kata taguan na miyak kawata-wata nga dising to upama. Nasumyong si saging kau tua kayo. Sa kiadaan din sa inam yan, kiadaan din sa inam, si saging kau tua maanan yan, nakukudaan yan. Kagiyum niya kapalagwi. Kinawaan niya sa kanyan. Nasumyong si saging kau tua kayo. Sa kiadaan din sa inam sa ginawa niyan, tataman sa paniyaw niyan, so kapatay. Naserap sa kanya na ito, nakagiyum kumakanaw. Namele niyan, so kukudaan niyan, andudun suya maanan, tetindag niyan, andudun suya maanan niyan, napanganang kanyan, nagusok panginginuman niyan. Na tunganay sa kanyan amia bubaya, si saging kau temaanan yan, na kiyang belingan nun aging kau temaanan yan, na kukudaan yan. Tunganay amia bubaya, malunga man itong geda-geda upamakos ka na kasalte ka si saging kay niya mga dising to. Ada kinum nadaka ka, nadigap man pagkabaling kag hindi ka kisampay si kuya maanan yan, napunan na ka, nadigap man pagkadingit so kag hindi ka kisampay si kuya maanan yan, nasunguan na ka. Nasiko kaya pa kau maging kau tua kukudaan yan. Ano dunun aging kau tua panganang kanyan, nagupanginginuman yan, na tunganay sa kanyan amia bubaya. Tunganay amia bubaya. Sa taman sa miyat tingo iyan. Aya Allah naskana anta abdi. Ya Allah naskay ure penakan, nasakan ikad na naka. Meribat si saging kau tua tunganay niyan akia bubaya. Nasukun su Allah subhanahu wa ta'ala na mas pagkababayapan adiging kanan amam ami aloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam si iko kaya tubat si iko di ka tubat o orang penyan. Masya Allah. So Allah subhanahu wa ta'ala na pakabubulos niyan so tao, pakabubulos niyan so orang penyan abtubatun. Lalakaan yan nung suya maanan yan, na pamintuan o kaptubat yan. Yung kay niya kambulingan si ikwallah, katubat si ikwallahu subhanahu wa ta'ala, na talutiman ang mga syangat yan. Talutiman ang mga syangat yan, au kablagan sa satiman, na di ko tangay maging kau temaanan yan na kaptubat yan. Kaptubat o manusia. So mga pada mga ulama, napiya kapatingan. Paganaya siya nga, si ko kaptubat o manusia, na aniyukla'a anil ma'asiyah. Ay maanan yan na paganaya siya nga, si ko kaptubat o manusia, naging kau tuwa mipugas sa iyan, so ay maanan yan, nagalab kayan adusya. Siko kaptubat yan si Allah subhanahu wa ta'ala na kailangan na mipagawa yan aging kau tuwa din yan inggalab ka na dusya. O pamakas ka niyan na lalong na makaganak malalong. O pamakas ka niyan upama na tekaw na makaganak mamanakaw. Kagiti ka kutangin aging kau tuwa taubat yan. Ay kadua, naging kau tuwa kailangan na misindit yan aging kau tuwa kayang galabakan yan, galabak yan. Mipsenditian aging kau tua galabakyan an nadam at tigman ay mga ulama
misenditian aging kautua galabak si iko kiyang galabakan yanon. Tingman na yung mga ulama aswat tigingan su kasendit naginang kun amala way maana niyan na taubat. Ay katlo, naging kauto akisenditin ka. Ay katlo naging kauto katang kedang kaun si iko ginawang ka sa ding ka din pembebalinganan aging kauto pinggalabak ka adusa. Taman sa taman. Oway. Taman sa taman na ipusada ka sa ginawang ka aging kauto pinggalabak ka na di nga din pembebalinganan. Di nga din pembebalinganan. Yuto ko ni katlo. Gupuon mitubat kay man to na mapitap man nagyuto. Pinggalabag ka man. Na fala tasih ating man ay mga ulama. Di kesah aging kau taubat ka. Upama ko kada naging kanan at talo. Sa satimambu. Nalam tasih taubatuhu. Di kesah aging kau taubat umano si abtubat si iku Allah. Kailangan na may pukwa sa aging kau tua pinggalabag ka adusa. Ikadua na mipsendit ka. Ikatlo naging kau tua tengkadin ka sa ginawang ka ading kadno to pembebalinganan taman sa taman aging kau tua maana niya nagalabag ka adusa. Iman to nalalong ka iman to. Natiga tubat ako si ko Allah. Mitubat ka si ko Allah mapitap man isagawin na milalong ka man. Udi na pian to nagalabag ka. Api anton agalabag. Nalagi dumay enjoy ka pan si saging kau tuwa dingaw gulaw na. Kana bagyo to? Ana o bagyo to? Ini pagumanon o mga ulama ay kapat. Naging kau tuwa tingan na al-ikhlasu lillahi fit tawbah. Ay maana niyan naging kau tuwa kapag-ikhlas ka si ikwallah si saging kau tuwa kaya tubat ka. La khawfan min sultanin. Kana ba ino kami tubat kakalak kasi ko yung maana niya na dato. Tigag na ka kaya ka mapatay ako kawan giya dato. Aw haya udina kaya kasi kung mga tao. Ino nga tugin kayo pamaka ipkoy akas mga tao. Kanabalilla. Ini pagumanunan upad ang mga ulama. Nasudusa. Asing ami ang galabak si kuya maana niyan. Nalagid ka manusia, kama manusia ayo pa ma. Naya ka pagkatawbat ka na. O pa man kung may lalim ka sutaw. Na pagkakasuin ka naging oto, may lalim ka. O pa man ko adin na miyak wangaon, na pagkakasuin na kaon. Pamakumiyak ang bunugan na makapangangaping kaon. Kagising no tumapumang niyangin laging kau tuwa dusang kaon. Kagigito siya maana niya na kababaluin niya manusia. Salakaw so dusang kas iku Allah na salakaw so dusang kas iku manusia. Alagid ka. Sukap tubat manusia si iku Allah subhanahu wa ta'ala na lalakaan wallah si iku yung maanan yan. Nakaptubatun manusia. Pakabubulusin sa kanyan o Allah subhanahu wa ta'ala. Taman sa di maadin aging kay ni mambu at talaw. Taman sa di mo aging kay ni mambu at talaw. Kandid ni kau maging kay ni at talaw. Isa si saging kay niya talo na gyuti kaptubat o manusia na not counted tigman na yung mga ulama. Paganay na mabaloy su kaptubat o manusia si iko unaan uda niyam pen si iko unaan uda pen kali unyawan yan.
dapan kay sampay unyawan yan si isaging kay niya hulqum. Tingman na yung mga ulama. Na tatarim ang pansukap tubat o manusia. Tatarim ang pansukap tubat o manusia. Mana niyan na apya si saging kautos kanyan na ihtibar sa kanyan pan. Pamana ging kauto ka pakaw maun. O kapatay. Di yung di kasi sagad-sagad. O kapatay di niyan yung di kapangasan yan nung natigong mga loks. Na taman sa sunyawan yan na damakalpas isaging kay niya hulqum. Na lalakanon wala aging kauto ka tubat yan. Ay kedua, nataman sa swalungan na dapan sebang sa sedepan. Natatangim an su taubat o manusia. Andi din ikasbang walungan sa sedepan na did natangim an wala taubat did. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigin mana iya Inna Allah azza wa jal yabsutu yadahu bil-lail liyatuba musii'u an-nahar wa yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musii'u al-lail hatta tatlu'a asy-syamsu min maghribiha. Mata natiku Nabi sallallahu alaihi wasallam aswallahu subhanahu wa ta'ala na kakayat niya naging kautua pala diyan. Si ikaw kagagawi an makatubat sumiyadu sa si ikaw kadundo. Naguan makatubat sumiyadu sa si ikaw. Nagu kakayat niya naging kautua pala diyan. Lima niyan. Si ikaw kadundo. Kaan mamumakatubat sumiyadu sa siko kagagawi. Sa tama na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa disumbang swalungan sa sedepan. Kauto. Mana niyan na andid ni kasubang walungan sa sedepan na did na tingim anwal ataw bata. Man taba qabla an tatlu'a ash-shams min maghribiha taballahu alaihi. Sa tawa tigman na Nabi sallallahu alaihi wasallam atubat. Si iko unaan udapan kasbang walungan sa sedepan. Na pakataubatan wallahu subhanahu wa ta'ala. Pakataubatan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ay ikatlo. Na qabla nuzulil azab liman asa Allah ta'ala. Ay katlo na si iku unaan udapan kapakaw maagi ang kau tuwa siksa. Si iku tao apindusan yan suwallah. Si iku tawa siya pakyan suwallah. Ay mana niyan nandi din isang tao na makilangon mamuagi ang kau tuwa siksa on wallah. Mailay niyan, aging kau tuwa siksaan wallah. Pakibeleng-belengan nun wallah. Aging kau tuwa kasiksaan yan nun, makamaw naging kau tuwa siksaan yan. Na, di din mambuat tingin man wallah ataw bato. Pangnintan usik wallah kaya sabutan piya-piya na ayay niya pagkawangan tanong saya na aluin tan wag yung kay niya mga wasail mga okit at tigman na yung mga ulama akugu pa niyan sumanusya si iko kakuawatian si isaging kautua dusa. Paganay al-muhafadhatu ala at-ta'at
wa kasratil istighfar. Ay ako na paganay, udi na pad sa ukit, akakusiap utaw si isaging kautua din yan di kang galabak sa dusa. Si isaging kautua dusa, kakusiap yanong, na masyap yan at tigyan. So languan aka pangungunutan. Ay manin na din yan imang galabak kaging kautua, mga unut-unut yan si ikwallah. Nagumapakadaklian aging kautua din yan di kapag istighfar. Naguging kautua mga tadem-tadem si ikwallah. Kagitig man na yung mga ulama, ayaj'alu ka ba'idan anis syahawat. Kebaluy kanian at tigyan, keawat kanian si ikwayamanan yan na mga syahwa. Kabubaya si saging kautua yamanan yan na mga dosa. Ikadua, tigman na yung mga ulama, haukit, asumano siya na kugupang kanian siya kukakawat ka si saging kautua dosa. Na mapakadakal kaging kautua pang ni, so kapakadakala si kupang ni, sa baluing kawalla apad kasi ku mga salih. Baluing ka wala apad kasi kung mga salihin. Nagupakatik na ang kawala si ko agaman yan. Sa lagid mambuto at tigyan so kapumang niyang ka si ikwala sa awatang ka wala si saging kautuay maanan yan na mga dusa. Padiyang panatigman na yung mga ulama na alayka bighaddil basar. Paliwat rakatigyan naging kauto kagenggenang kasi ko pangilaylayan ka. Kagiso kagenggenang mamusi ko pangilaylayan na isa mambuan na napkasabapan sakap ke siap o manusia si ikuya maanan yan na ginawa niya sa linyan kapakapenggalabak sa dosa. Kagi sumata na miya kalbulbuda kap kedusa niyan. Paliwat atigyan si iku tao aging kautua kagenggenan yan si iku pangilelean yan. Wal bu'du an asbabis syahawat. Naguging kautua kapakawatan niya si iku pengasasabapan ko mga syahwa. Mga syahwa kesabapan sa kedusong sa manusia. Padiyang panatigman na yung mga ulama na pananggilaing kaatigyan, ibta'id an kullil amakin allati fiha nisaun mutabarrijatun. Pananggilaing kaatigyan sa mga darpa mapapadalmon sa mga bubay kita talandiang pananggilaan ko nutong manusia ayat talandiang na kanabaging kautuap kilaing kaalom lakas nabatig ka gito'y talandiang di ayat talandiang naging kautua apya makambubangala nalagi dumay ilayang kabua kita tandu na lawas yan. Nagito'y matatalandiang. Mga lilig ito pa maabangala. Pantalon. Nagito'y matatalandiang. Na ubakaw natigyan pesong. Ubakaw natigyan pesong. Inunta naging kautua haja. Kailangan nakapakasungkong. Dengan yan pa man naging kautua din pa. Akatawan na kad nakafit na kaun. Na penanggilaan. Idong tabu bakay kailangan numpuman. Nasa ka mo tumambuat tigyan na sungkaw na si saging nga ito kakikinang lanangaw na magaan sumagaan. Padiyang pa natigman na yung mga ulama na so kapuasa
So kung suka puasa, bata dila bawa tigian, so tawa dinian kegaga. Dinian kegaga, so yung makna niyan na di makagaga, si kuya makna niyan nakapangarama. Na paliw gato na tigian na dinian di ka pakapamuasa. Sa lagi da tigian, okay ni pangusiat nun. O Nabi sallallahu alaihi wasallam, kagiso puasa, na mappakalubay niyan aging kauta syahwa manusia, nagubulong ito si kuya maanan niyan, na ginawa. Mappakalubay niyan aging kauta syahwa manusia, sa malubay si kuya maanan niyan, nakapanggalabakan niyan si saging kautua, mga syahwa. Nagina natigman na yung mga ulama, aging gana namiyang aloy, na insyaallah ta'ala na kugupan kanyan si kuya maanan yan, nakakauwat kasi saging kautua mga dosa. Panganinta ko Allah kaya sabutan. Naino siya tanong buka tagwi sa diyang ka insyaallah ta'ala na psumpatan buaya o mga padtano, mga pagangitan o mga ulama sa pamangnintan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Umanumanan yan so mga panaguntaman tanong nagubaluin yan so mga galabag tanong ama kipag-ikhlasan tanong baluin tanong yan padsi kuya maanan yan na mga tao ay nikalimu yan pakapian wallahu subhanahu wa ta'ala sulangwa na po nga sasakit sa silam na kang skano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.